Hey guys! May good news ako sa inyo. Hindi mo naman talaga kailangang lumayo para hanapin ang mga bagay na talagang gusto mo. Minsan nga, andyan lang talaga sa tabi mo, di ba? Kaya samahan niyo ako papuntang Peña Blanca, 30 to 40 minutes lang ang biyahe papuntang Pugatay Falls o mas kilala sa pangalang Bosor. Starts here. Kailangan natin iwan yung motor doon kasi madulas. Sayang yung motor kapag nasira. Okay, let's go! Always remember, leave nothing but footprints, collect nothing but memories, and take nothing but photos and video. Wala? Okay, let's go! Wala may abas? And when you get there, do nothing but to enjoy and enjoy and enjoy. Come on, let's swim! Sabi nga sa saying, life is a gift. Never forget to enjoy and bask in every moment you are in. Kaya, enjoy mo lang ang tubig, ang nature, ang buhay. It doesn't matter how wonderful the place is. What matters is how you make the place wonderful. Yeah! Kaya ano pang hinihintay nyo? Mga bes, malapit na malapit lang to. Kaya let's go sa go! Hanggang sa muli, maraming salamat, Pugatay Falls.